ng celebration ng Pitupilyang Japanese National. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Laksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Radyo Balitang Bayan. Maghahatid sa inyo ng mga pangyayari at kaganapan sa ating lipunan direkta mismo sa pinangyarihan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Mga police and hospital reports, City Hall, Capitol, Military, PNP at iba't ibang lugar na ating nasasakupan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program hosts. Magandang umaga, Pilipinas! Maaksyong umaga, Pangasinan at Dagupan. Ngayon ay araw po ng Miyerkules, August 12, 2026. Sumasa niyo po ang programang ito, Balitang Bayan numero 1. Ito po ang inyong makakasama, Aksyon, Kimberly Davenport. At sa atin naman po ang technical side, Engineer Kenneth Villanueva. Yan, good morning mga ka-aksyon! Naimbag nga bigat yu amin. Masanto si kabusan si kayo namin. Yan. Ni hao ma. Good morning po sa atin pong lahat mga ka-aksyon. Yan, kumusta po kayo mga ka-aksyon? Isang maulang morning po sa ating lahat. Dito po sa bayan, sa lungsod po ng Dagupan City, maging sa buong lalawigan ng Pangasinan. Ayan mga ka-aksyon, patuloy po no na tayo po magbabalitaan at talakayan. Dito lang po yan sa Balitang Bayan numero 1. Dito lang po yan sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan 1161 kHz. And mga ka-aksyon, maghatid po tayo ng mga balita mula po dito sa lungsod ng Dagupan, sa mga bayan po ng bayan po dito sa lalawigan ng Pangasinan, maging sa mga balitang pambansa. Yan, mga balitang pampalakasan, ganun din po sa ibayong dagat. And mga ka-aksyon, anyway, atin pong tignan po yung mga sitwasyon po ng iba't ibang bayan dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Dito po sa lungsod ng dito po sa bayan ng Manawag, Mangaldan, dineklara ng under state of calamity ang bayan ng Mangaldan na Pangasinan simula kahapon August 11, 2026. Bunsod po ng malawakang danyos sa agrikultura, kabuhayan at iba't ibang sektor ng epekto ng matinding paghagupit ng bagyong Maymay na sinundan ng walang humpay na pag-ulan na epekto ng southwest monsoon o habagat. Binigyang bisa ang deklarasyon ng ipinasang Sangguniang Bayan Resolution number 2026-171 bilang tugon sa rekomendasyon ng pinulong na Municipal Disaster Risk Reduction Management Council na pinangunahan ni Mayor Bonafe de Vera Paraino na tumatayong chairperson nito. Layo ng pagdeklara ng state of calamity na mabigyang daan ang pagmomobilista na mga kaukulang resources ng pamahalaan at makapagbigay ng naaangkop at napapanahong aksyon para sa pag-alalay at pagre-responde sa mga naapektuhang kababayan. Sa 57th regular session ng Sangguniang Bayan ng pinangunahan ni Vice Mayor Attorney Fernando Juan Cabrera, inihain ni Councilor Marlon Tibig, Committee Chairperson ng Disaster Risk Reduction Management, ang nasabing pagpasa sa deklarasyon at
sinigundahan at inaprubahan ng konseho. Base sa pag-endorso ng MDRRM Council sa pamamagitan ni MDRRM Officer Rodolfo Corla at nilagdaan ni Mayor Bona. Nilahukan ang naunang serye ng mga pagpupulong na ipinatawag ni Mayor Bona ng mga pinuno ng iba't ibang sangay, mga opisyal ng Sangguniang Bayan, mga pinuno at kinatawan ng iba't ibang departamento at tanggapan at mayorya ng mga punong barangay. Sa paunang datos ng Municipal Agriculture Office or MAO ay tinatayang nasa 13,516,300 pesos ang naiulat na danyos dulot ng magkakasunod na Typhoon Luis at Maymay na pinalalapan ng matinding pag-ulan at pagbaha na dala naman ng southwest monsoon o habagat. Sa ulat naman ng Municipal Social Welfare and Development Office or MSWDO ngayong araw, kahapon, August 11, ay tinatayang nasa 34,077 na pamilya at 119,270 na mga individual ang direktang naapektuhan ng sunod-sunod na kalamidad. Binigyang diin ni Mayor Bona ang pakikiisa ng lahat upang makalap ang mga kaukulang datos para sa paghahanda ng komprehensibong Rapid Damage Assessment and Needs Analysis o RDANA na mahalagang basihan sa deklarasyon ng dokumentong isusumite sa iba't ibang sangay ng pamahalaan na maaaring mag-abot ng suporta at tulong sa bayan. Pinakausap naman ni Mayor Bona ang mga kapitan ng barangay na gamitin na ang mga disaster funds ng kani-kanilang nasasakupan upang mas maabot pa ang mga higit na nangangailangan. Bukod sa kaliwat ka ng relief operations na pinangungunahan ng munisipyo ay nangako naman na mag-aabot ng tig 2,000 piso ang pamunuan ni Mayor Bona sa mga barangay at sa mga tanggapan din ng mga opisyal ng Sangguniang Bayan ng katuwang din sa pagbibigay ng serbisyo ngayong panahon ng kalamidad. Ayan mga ka-action ang kasalukuyang sitwasyon po dyan po sa bayan po ng Mangaldan sa Pangasinan. Under state of calamity na rin po. Ganun din po dito po sa lungsod ng Dagupan. Ngunit dyan po sa Mangaldan ay ayan nga po, meron na pong na-actionan na rin po agad na meron na rin pong mga relief goods. Yan, tuloy-tuloy po yung pagbibigay po nila dyan. At mga ka-action ay magbibigay din po ng tigda 2,000, mula po yan sa mayor ng atin pong munisipyo po ng Mangaldan. Pero bago natin magpatuloy mga ka-action, napapasukin po muna natin ang report mula po kay Action Freddy Fajardo. Good morning, Action Freddy. Please come in. Yes, ma-aksyong morning at mabahang umaga, Action Kim. 2 tulak ng illegal na droga sa Dagupan City arestado, higit 200,000 pisong halaga ng shabu kumpiskado. Hindi naging sagabal sa Dagupan City Police ang pagbahang nararanasan sa syudad sa kanilang anti-drug by bust operation. At kahit mabaha, patuloy ang kanilang ginagawang operasyon kontra droga. At batay sa ulat ni Dagupan City Police Director Colonel Arnold Solomon, nagsagawa ng operasyon ng kanyang mga tauhan sa Police Station 6. Katuwang dito ang Drug Enforcement Unit, City Intelligence Unit, City Investigation Detective Management Unit at ang itong Mobile Force Company ay in close coordination to PDEA Regional Office 1 sa Barangay Bunuan, Binloc, alauna 15 ng madaling araw na nagresulta ng matagumpay na pagka-aresto sa mga suspect na isang 40 anyos at 20 anyos na lalaki, kapwa residente ng Barangay Bunuan, Bukig sa lungsod, na kumpiska sa kanila ang 3 Hitchell transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 31 gramo na may street drug price na 210,800 pesos at na-recover din sa mga itong by bus money ginamit sa operasyon. Sa ngayon ay nasa kustudiya ng Dagupan City Police Station ng mga akusado at naharap sa kaso ng paglabag sa Section 5, Article 2 ng Republic Act 9165, the Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002.
mula sa gitna ng aksyon Freddy Pajardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat sa report na yan, Aksyon Freddy Fajardo. At ganun nga mga action, no, under state of calamity po ang bayan po ng Mangaldan, Pangasinan. Kaya naman wala pong pasok ngayong araw, August 12, 2026. Ang classes in all levels po yan, private and public schools, mga ka-aksyon. Wala pong pasok, ano? Pero samantala po, sa bayan naman po ng San Fabian ay may pasok na ho. Ayan, walang absent, ano, may pasok na po. Ganon din po sa bayan po ng San Jacinto, Pangasinan. Ayan, kahit anong refresh nyo po, ano, meron na pong pasok. Ayan, sabi walang absent. Sa lahat po yan ng antas ng paaralan, maliban po sa Santa Maria Elementary School, sa bayan po ng San Jacinto, Pangasinan. Ayan mga ka-aksyon. Ayan, samantala mga ka-aksyon, ano, ay nagbigay na rin naman po sa bayan po ng Kalasyaw ang si Mayor Patrick Karamat po ng mga relief operations. Ayan, naisagawa po yan kahapon ng buong puso sinusuportahan po ng empleyado po yan ng lokal na pamahalaan, Sangguniang Bayan, barangay officials, PNP, BFP, MDRRMC, department heads at mga volunteers para sa mga kababayan po na naapektuhan po ng pagtaas ng tubig. Sa pamamagitan po yan ng pamamahagi ng bigas at bangus. Layunin po yan ng pamahalaan na maghatid ng munting ligaya or ginhawa po para po sa mga naapektuhan po yan ng mga sunod-sunod po na pagbagyo at ng habagat. Dito po yan sa bayan po ng Kalasyaw, Pangasinan. Ayan mga ka-aksyon, ano, at tuloy-tuloy nga po yung pagbabahagi po nila ng mga... Ayan, nagbigay po sila ng claiming stub yan para po maipamahagi po yung mga bigas, bangus po dyan po sa Kalasyaw. Ayan, may ikokon sila, may itutuno. Ayan, ulam na bangus. Yan, samantalin po natin, ano, at patuloy po tayong tumutok sa mga anunsyo po mula po sa lokal na pamahalaan ng ating pong mga bayan, mga ka-aksyon para po maging updated po tayo mga ka-aksyon, no? Dito rin po kami, Aksyon Radio Pangasinan, para po magbigay po ng mga updates. Pero wala pa rin pong pasok sa lahat po ng antas. Ngayon pong Miyerkules, August 12, 2026, dyan po sa bayan ng Kalasyaw. Kaya, ayan, mag-ingat-ingat po kayo. Patuloy po kayong mag-ingat dyan sa bayan po ng Kalasyaw, mga ka-aksyon. Ganon din po dito po sa buong lalawigan ng Pangasinan. Pero bago po tayo magpatuloy sa atin pong balitaan at talakayan dito po sa Balitang Bayan numero 1, ay magbibigay daan po muna tayo para sa ilang paalala. Aksyon Radio Balitang Bayan. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Ang oras po natin ay 6:18 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radio. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radio. Araw-araw, MX3 para
sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3 Coffee and tea. With MX3 it's for you and me. With MX3 dito ako believe. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ang kinis na niya? In fairness, nag-glow up. May budget? So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumo, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato, kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. O ano? Dubai na to. Palalampasin mo pa? Malaking desisyon kasi, sir. Ipagdadasal ko muna para hindi ako magkamali. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, maka-Diyos, madasalin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you.
Lyceum Northwestern University. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Danom at Bilay. Ang gapulay mas ondakap ni at kiwala na sariling koneksyon na Danom at Abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City, Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Danom at Bilay, Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Danom at Bilay. Ang PCOS o Polycystic Ovary Syndrome ay isang bukol sa ovaryo ng babae. Meron akong polycystic ovary. Right side ko nakita ng OB. Sabi, pagka hindi siya naagapan, nagiging cancer siya. Hindi nagkakaroon talaga kasi po sira po talaga yung menstruation ko. Dalaga pa lang ako, ganun ako. Tapos, nung pag-play ko ng panyawan capsule, sumasakit po yung tagiliran ko, nararamdaman ko. Mga ilang araw, nagkaroon na po ako menstruation. Lumabas sa akin yung mga maruruming dugo, maiitim. Abangan ang susunod pang kabanata sa buhay ni Riza Esteves. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Tuloy-tuloy lamang po ang atin pong balitaan at talakayan. Dito lang po yan sa Balitang Bayan, numero 1. Ako pa rin po inyong kasama, Aksyon Kimberly Davenport. Sa atin naman pong technical side, Engineer Kenneth Villanueva. Pero bago po tayo magpatuloy sa atin pong balitaan at talakayan, ay papasukin po muna natin ang report mula po kay Aksyon Freddy Fajardo. Good morning, Action Freddy. Please come in. Action Freddy? Choppy po, choppy. Good morning, Action Freddy. Ayan, pabalakin po natin mamaya si Action na Freddy Fajardo. Pero mga ka-action, bago po tayo magtuloy-tuloy sa atin pong balitaan at talakayan, ayan, nais ko lang pong batiin natin pong mga listeners
Ayan. Mga listeners at mga viewers po natin, na live po tayo ngayon sa atin pong Facebook page, Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Ayan, good morning po kay Sir Rex Villaluz. Ayan, good morning, madam. Kinig kami dito habang kape tayo po, fam. Kape po tayo. Tapos na po ako magkape, sir. Yan, maraming salamat po and good morning. Ganon din po kay Sir Mike Fernandez. Kay Sir Mike Fernandez, ma-action niya kabosan. Ma'am Kim, bumaba na rin tubig baha. Diyan kami barangay Manibok, Lingayen. Sir, anong tila karaw nga na ngayon? Makapasan pesak kamila. Ayan, pasensya na po at medyo may na pa tayo sa Pangasinan. Pero bago po yan, mga ka-action, ay atin po munang papasukin ang report mula po kay Action Freddy Fajardo. Good morning, Action Freddy. Please come back. Yes, Action Morning, Action Team. Kumusta ang signal ko ngayon? 1, 2, 3. Loud and clear po. Okay. Isang top 8 most wanted person sa bayan ng Binalunan arestado. Nadakip ng Binalunan Police ang kanilang top 8 most wanted person dito sa bayan ng Binalunan at batay sa ulat ni Chief of Police Major Edgar Alan Serquinia, ang nadakip na suspect isang 40 anyos na may asawang lalaki, residente ng nasabing bayan. At ito'y inaresto sa bisa ng warrant of arrest na pinalabas ng Regional Trial Court of Araneta City sa kaso ng lascivious misconduct in violation of Section 5B ng Republic Act 7610 or the Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act na pinagkalooban naman ito ng hukuman ng piyansang 180,000 pesos para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Ang suspect na nasa likod ng rehas na bakal ng Binalunan PNP dahil sa kabiguang makapaglagak ng nasabing halaga at pag nagpalabas ang hukuman ng commitment order, ito'y ililipat na sa BGNP Ordaneta City. Mula sa gitna ng Aksyon Freddy Fajardo na sa balita una sa aksyon, sama-sama tayo Pilipino. Live report. Maraming salamat sa report na yan, Aksyon Freddy Fajardo. Ayan nga mga ka-aksyon, ay may pasok na po ang bayan po ng Basista, Pangasinan. Ganon din po. Pero basista lang po, basista only. Private and public po yan. At ganon din po sa bayan po ng San Carlos City. Ayan mga ka-aksyon, may pasok na rin ho, all levels po yan in both public and private po. Face-to-face po ang classes nyo, mga ka-aksyon. Ganon din po, pero dito po sa lungsod po ng Dagupan City ay nananatili pong suspended, ang klase po, ang face-to-face classes po dito po sa Dagupan City. Pati ang government works sa Dagupan City po ngayong Miyerkules, August 12, 2026 sa ilalim po yan ng Executive Order number 47 Series of 2026 mga ka-aksyon. Ayan, patuloy po nating tignan po ang sitwasyon po ng atin pong weather. Kaya naman atin pong papasukin ang report mula po yan sa Pag-asa. Patuloy pa rin ang pag-iral ng habagat, ngunit inaasahan natin na babawasan na yung mga malawakang pag-ulan dulot nito. Magandang umaga, narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, August 12, 2026. Patuloy pa rin naman ang pag-iral ng habagat dito sa May Luzon. Makikita natin dito sa ating satellite imagery, meron tayong kumpol ng kaulapan or concentration ng mga
kaulapan natin dito sa western section ng ating bansa. Kaya inaasahan po natin, dito na lamang tayo makakaranas ng mga pabugso-bugso ng malalakas na pag-ulan. Kita din natin sa ating satellite imagery na sa eastern section ng bansa natin, pati na rin dito sa may Visayas at Mindanao, magiging maaliwalas na ang kanilang panahon. So ito na po yung good time po natin para maglaba. Samantala, meron tayong tropical depression na minomonitor dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Huling namataan kaninang 3 a.m. sa layong 1,990 kilometers east ng extreme northern Luzon. Wala itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa at patuloy itong kumikilos palayo ng ating kalupaan. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin more on yung concentration ng mga pag-ulan ay nandito sa western section ng ating bansa. Particularly dito sa may Ilocos region, western section ng Central Luzon, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, pati na rin po dito sa may Marinduque. Samantala, yun po sa nalalabing bahagi, lalo na yung facing east po natin, magiging maaliwalas na or improving na ang kanilang panahon. Pero posible pa rin naman yung mga panandaliang buhos ng pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ito ng mga localized thunderstorm. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 25 to 30 degrees Celsius. Lawag, 25 to 31 degrees Celsius. For Baguio, 17 to 21 degrees Celsius. Tuguegarao, 25 to 33 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 26 degrees Celsius. At Legazpi, 26 to 33 degrees Celsius. Dito din sa Palawan, inaasahan po natin yung magiging maulap ang kanilang papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan, lalo na dito sa northern section ng Palawan. Para sa buong Visayas at Mindanao, magiging maaliwalas pa rin ang kanilang panahon, pero posible rin makaranas tayo ng init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon. Then may mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. So ugaliin po natin magdala pa rin ng payong, pananggalang sa init, sa tanghali hanggang hapon, then yung mga posibilidad ng mga pag-ulan sa hapon tsaka sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 26 to 33 degrees Celsius. For Iloilo, 26 to 33 degrees Celsius. Tacloban, 27 to 34 degrees Celsius. For Cebu, 27 to 33 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Dahil pa rin sa pag-iral ng habagat, meron pa rin naman tayong inaasahan na significant rainfall dito sa may Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin na mga nakatira po dito dahil ilang araw na rin sila nakakaranas ng mga pag-ulan. Inaasahan naman po natin humihina na rin yung mga pag-ulan na nararanasan nila. Pero dahil nga po ilang araw na sila nakaranas ng mga pag-ulan, malambot na ang ating mga kalupaan. Kaya posible pa rin yung mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Pinapaalalahanan natin mga kababayan natin na makinig sa ating local government unit hinggil sa mga posibleng paglikas na kailangan po natin gawin. Wala naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:42 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:21 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Maraming salamat sa report na yan, Miss Chanel Dominguez. Yan po ang atin pong weather update sa DOST Pag-asa. Kaya maraming salamat po. Ayan mga ka-aksyon, patuloy po nating batiin po ating pong mga tutok na tutok sa ating pong programa ang Balitang Bayan numero 1 dito po sa Aksyon Radio Pangasinan. Ayan, ma-aksyong morning po, Sir Ma'am Rex Villaluz. Ganon din po kay Sir Mike Fernandez. Sabi niya, tila ka raw na ngayon makapasan pa sa Camila. Ayan, makakapaglabahan na sir. Ganon din po ang lahat.
Yan, paganda na po ng paganda ang panahon. Dito po sa lalagyan ng Pangasinan, naway magtuloy-tuloy na po mga kaaksyon. Wala na rin pong tubig daw sa Manibok, Barangay Manibok, Lingayen. Ayan, mga kaaksyon. Buti naman ho at patuloy pa rin po kayong mag-ingat. Sir Mike Fernandez, ganun din po sa buong pamilya nyo po. Good morning din po kay Sir Joel Dion. Ayan, good morning po. Ma-aksyong morning po. Ingat po kayo. Ganun din po kay Tita Sherilyn Quintas de Venecia. Yan, magandang morning, ka-action Kimberly. Yan, ingat kayo dyan palagi. Kayo din po, Tita, dyan po sa Tayug. Yan, ang de Venecia family. Yan, maraming salamat po. Ganun din po kay ka-action Ben Jovellanos. Good morning. Good morning. God bless din po. Good morning po sa inyo. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood po dito po sa ating programa, Balitang Bayan numero 1. Ganun din po sa mga kay Sir Mark Abelion. Mula po yan sa Calasiao. Ganun din po kay Sir Elmer Meneses, Blana Kagiga, Jovelyn Crisostomo, Blana Kagiwa. Yan, kay Ma'am Vivian Olarte sa La Union. Yan, kumusta po kayo dyan? Naimbag nga bigat yo, Mama Vivian Olarte. Kamusta po kayo? Ayan, maraming salamat po. Ganon din po kay Action of Yoli Valdez Ferrer. Good morning po, ma'am. Yan, ingat po kayo. Yan. Coffee is life. Yan, magandang umaga po muli. Ayan, ganon din po kay Ma'am Rubena de Vera. Good morning, madam. May pasok na ba sa Calasiao? Wala pong pasok sa Calasiao. Yan, all levels po. Wala pong pasok sa bayan po ng Calasiao. Dito po sa lalawigan ng Pangasinan, Ma'am Rowena de Vera. Kaya patuloy po na mag-ingat po tayo, no? Dahil kalat-kalat pa rin po ang pag-ulan ng mga ka-aksyon. Kaya kung lalabas po kayo ay siguraduhin nyo po na may panangga po kayo sa ulan, ano? Magkapote po kayo, magdala po kayo ng payong. Ayan, kung meron pa rin pong mga naipong tubig po dyan, ay magbotas po kayo, Ayan, mga ka-aksyon. Patuloy po kayo mag-ingat. Ayan, pero bago po tayo magpatuloy po mga ka-aksyon, ay magbibigay daan po muna tayo para sa ilang paalala. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Ang oras po natin ay alas 6:41 ng umaga. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. MX3. Dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield
Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift packs pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 for DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas, so number 1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. MX3 Capsule. Dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ang PCOS o Polycystic Ovary Syndrome ay isang bukol sa ovaryo ng babae. Meron akong polycystic ovary. Right side ko nakita ng OB. Sabi, pagka hindi siya naagapan, nagiging cancer siya. Hindi nagkakaroon talaga kasi po sira po talaga yung menstruation ko. Dalaga pa lang ako, gano'n ako. Tapos, nung pag-take ko ng panyawan capsule, sumasakit po yung tagiliran ko, nararamdaman ko. Mga ilang araw yung nagkaroon na po ako menstruation. Lumabas sa akin yung mga maruruming dugo, maiitim. Abangan ang susunod pang kabanata sa buhay ni Riza Esteves. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan.
Tuloy-tuloy nga lang po ang ating pong balitaan at talakayan. Dito lang po yan sa Balitang Bayan numero 1. Ako pa rin po inyong kasama aksyon, Kimberly Davenport. Sa atin naman po ang Master's Control Engineer Kenneth Villanueva. Ay mga ka-aksyon, muli ay isang aksyong morning po sa lahat. At dadako naman po tayo sa ating pong mga balitang pambansa, mga ka-aksyon. Ay may mataas na posibilidad na maging tropical depression sa loob ng 24 oras. Ang low pressure area or LPA na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ayon sa Pag-asa. Bandang alas 2 ng hapon ay namataan ng LPA sa layong 1,650 kilometers silangan ng pinakahilagang bahagi ng Luzon at patuloy ring palalakasin ng habagat o southwest monsoon ang pag-ulan sa Luzon. Sa loob ng susunod na 24 oras ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog ang Metro Manila, Ilocos Region, Benguet, Abra, Calabarzon, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Marinduque, Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. Ang natitirang bahagi ng Luzon ay magkakaroon ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may panakanakang pag-ulan o pagkidlat, pagkulog habang local na thunderstorms ang mararanasan sa Visayas at Mindanao. Magiging katamtamang hanggang malakas ang hangin sa hilaga ng kanlurang bahagi ng Luzon at katamtaman hanggang maalon ang karagatan sa mga baybayin nito. Pero bago po natin talakayan mga ka-aksyon, at papasukin po muna natin ang report mula po kay Action Freddy Fajardo. Good morning, Action Freddy. Please come back. Yes, aksyong umaga muli, Aksyon Kim, isang tulak ng illegal na droga sa Bautista, Pangasinan, arestado sa buy-bust operation. Pati sa ulat ni OIC Chief of Police Captain Jerwin Caberos, ay sa kanilang pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga matapos ito ang kanilang matagumpay na buy-bust operation sa pakikipag-ulan sa PDEA Regional Office 1. 1:50 ng hapon kahapon dito sinagawa ang buy-bust operation sa Barangay Bacante, Bautista na nagresulta sa pagka-aresto sa suspect na isang 32 anyos na lalaki residente ng nasabing bayan at dito ay nakumpiska ang isang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 1 gramo at may street drug price na 6,800 pesos. At isinagawa ang operasyon bilang bahagi ng patuloy nilang pagtupad sa akbangin ng Philippine National Police para sugpuin ang illegal na droga at mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa komunidad. Ang naarestong suspek kasalukuyang nasa Bautista Police Station at itinaharap sa kaso ng paglabag sa Republic Act 9165 Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mula sa gitna ng aksyon Freddy Fajardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo Pilipinas. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat sa report na yan, Action Freddy Fajardo. Ayun yung mga ka-aksyon, may posibilidad na naman na maging tropical depression po ang namataan po kahapon ng alas 4 po ng hapon, August 11. Ang isang low pressure area na nasa labas pa po ng Philippine Area of Responsibility, mga ka-aksyon, Kaya tuloy-tuloy po na pakisuyo na lang po, mga ka-aksyon, na patuloy po tayong maghanda sa mga pag-ulan, ayan. At mga bagyo po, mga ka-aksyon. Kaya kung sakaling gaganda po ang panahon, samantalin nyo na po maglaba. Yan, maglaba na po kayo para mapatuyo po, mga ka-aksyon. At ganoon na din na maging preparation po ito sa mga susunod pa po, Hopefully, wala na po masyadong hindi na po maging ganong kasama yung panahon. Pero mas maganda na rin po mas maging handa po tayo, mga ka-aksyon. Kaya dapat, dahil sa mga nangyari po, sa mga nakaraan pong araw, mula po yan nung Bagyong Luis, Maymay at ang habagat po, ay maging prepared na po tayo sa susunod po kung sakaling po magkaroon po tayo ng oras para po maka-recover po, ay maging handa po tayo. Andyan po na ihanda po natin ang go bag. Ayan, lagi pong pinapaalala yan. Mag-go bag po kayo
Yan, para po sa mga hindi po natin inaasahang mga pangyayari, 'di ba? Mga preemptive evacuations, ganyan. Dapat handa po tayo sa mga ganyan. Dapat prepared po tayo, mga ka-aksyon. Kaya dapat yung go bag po ay very helpful po 'yan, mga ka-aksyon. Hindi lang po sa bawat individual, maging sa buong pamilya po, ano? At nag-iisa po kayo, mag-prepare po kayo ng mga go bag. Although meron naman pong mga pinapamahagi ang mga lokal na pamahalaan, ay iba pa rin po, 'di ba? Kapag prepared ka on your own, 'di ba, mga ka-aksyon? Ganun din po for your first aid kit, ganyan. Kung sakaling hindi po maka-rescue agad, pero andyan po na tuloy-tuloy po ang mga rescue teams po natin, mga frontliners po natin, na todo sakripisyo po sa kanila pong buhay, ano? Mga rescue lang po kayo, ayan. Ayan, mga ka-action. Kaya sa mga nire-rescue po dyan, ay magpa-rescue na po kayo, ano? Mahirap po tumulong kung sarili nyo po hindi po matulungan, ano? At tuloy-tuloy po ang kanila pong dyan, monitoring, tuloy-tuloy po yung kanila pong pagre-rescue, pagbabantay para po sa mga sitwasyon po ng buong bayan, lungsod at buong lalawigan po ng Pangasinan sa mga ganito pong sakuna, mga ka-aksyon. Kaya maganda maging ready na rin po kayo, ano, mga ka-aksyon. Yan, sa mga susunod pa pong mga pag-ulan, ayan, dahil season po, ano, mga ka-aksyon. Ayan, mag-ingat-ingat po tayong lahat, mga ka-aksyon. At samantala po, sa balita pa rin po pambansa ng mga ka-aksyon, sinabi ng Department of Agriculture o DA na ang dating tahimik na halamang ugat na may lilang lamang at karaniwang gumagapang sa balag sa bakuran ng mga tahanang Pilipino ay makikita na ngayon sa mga cheesecake sa New York, croissant sa Paris at latte sa Sydney, at naging pandaigdigan na ang ube. Ayon sa Department of Agriculture, kung nais ng Pilipinas na higit pa sa panandali ang pagsikat sa mundo ng pagkain ng makamit ang ube, kailangan nito ng higit pa sa ingay sa social media at kailangan nito ng mas may mahusay na produktong ube. Ito mismo ang matagal nang hinahanap ng mga siyentista sa University of the Philippines, Los Baños o UPLB matapos suriin ang 188 accession ng Greater Yam at mula sa mga bukirin at gene bank sa iba't ibang panig ng bansa. Nakilala nila ang 10 natatanging uri na maaaring maging pundasyon ng susunod na kabanata ng kwento ng ube ng Pilipinas. May mga uri na kahanga-hanga ang ani. Ang iba naman ay mas matingkad na lilang laman, mas masarap na lasa, mas matitibay na likas na pigment, o natatanging mga gene na mahalaga sa mga plant breeder. Walang iisang uri na taglay ang lahat ng katangiang hinahanap, ngunit sama-sama silang ipinapakita ang blueprint para sa isang mas matatag at mas mahusay na industriya ng ube. At magsisimula ang blueprint na ito sa isang simpleng pakilala sa katotohanan. Ayon sa DA, may mga ube na may mga maringal na lilang kulay na karapat-dapat ihain sa mga display ng matatamis. Ang iba ay may malinamnam na puting laman, habang may ilan namang nakakagulat na may kulay kahel na laman sa ilalim ng kanilang magaspang na balat. Makulay at sari-sari ang mga ito, tulad ng mga wika at dialektong ginagamit sa mahigit 7,000 islands ng Pilipinas. Ngunit sa ilalim ng pagkakaiba-iba ng mga kulay ay may mas mayamang pagkakaiba na nakasulat sa kanilang DNA. Nabatid na sa paggamit ng libo-libong genetic marker, gumawa ang mga mananaliksik ng DNA fingerprint para sa mga uri ng ube sa Pilipinas. Dahil dito natutukoy nila ang pagkakaiba ng isang halamang ugat sa isa pa ng may siyentipikong katumpakan. Parang itong pagbibigay ng sariling pasaporte sa bawat natatanging ube. Ay mga ka-aksyon, kasalukuyang superstar ang atin pong ube. Yan, ube po ng Pilipinas sa buong mundo, mga ka-aksyon. Dahil yung flavor po yan, yung ube flavor po, ay sikat na sikat po yan. Very rampant po yan ngayon sa social media, kung saan-saan po yan kung saan-saan po yung ginagamit yung flavor po na yan, gaya po ng nabanggit kanina, ay makikita na ngayon sa mga cheesecake sa New York. Wow! Yan, sana matikman, di ba, mga ka-aksyon? At ginagamit na rin siya as filling sa croissant ng Paris.
At latay naman si Sydney at naging pandaigirigan na nga ang ube, mga ka-action. Superstar na siya ngayon, mga ka-action, ano? At may iba pang mga varieties yan na bukod tangi, no? Yung bango, kulay, at yung nutritional properties niya ay maaaring maging mahalaga sa pagbuo ng mga produktong pasok sa panlasa ng at pangangailangan ng mga mamimili sa loob at labas po yan ng bansa. At ayon nga po sa Department of Agriculture ay maaaring hindi na kailangang tumuklas pa ng panibagong pananim para mahanap ang susunod na superstar ng Pilipinas sa pandaigdigang merkado. At posibleng ang hinahanap na ito ay matagal nang tumutubo at yan nga po ang ube, mga ka-action, ano? Pag sinabing ube, di ba mga ka-action, makikita po yan sa halo-halo natin mga delicacies ang atin pong iba't ibang bayan at syudad dito po sa Pilipinas, 'di ba? Mga ube, yung sa ube halaya, yung mga sa atin po 'yan di ba? At ngayon ay worldwide na ang kinikilala po ang ube, mga ka-aksyon. Ayan. At mula naman po sa zero budget noong 2026 ay pinaglaanan na ng 107.4 billion pesos ang flood control program sa ilalim po yan ng 2027 National Expenditure Program o NEP, mga ka-aksyon. Ayon kay DBM Acting Secretary Kim Robert De Leon, kailangan ng pondohan ang flood control programs dahil may mga proyekto na dapat na ituloy. Anya, sa kasasabing budget, nasa 19.6 billion pesos ang para sa capital outlay, 3.41 billion pesos ang flood control program sa ilalim ng MMDA. Kasama dito ang pag-maintain at operasyon ng mga flood control structures kabilang ang mga pumping station. Matatandaan na dahil sa kontrobersiya sa flood control kung saan nabunyag ang mga ghost projects ay pinatupad ni Pangulong Bongbong Marcos ang zero budget noong nakaraang taon. Tiniyak naman ng DBM na mayroong mga safeguards na ipatutupad upang matiyak ang pondo ay malalaan sa proyekto at hindi maulit ang mga ghost projects. Nako, mga ka-aksyon, dahil sa mga nararanasan po natin ngayon, yung mga sunod-sunod na pagbagyo, mga ka-aksyon, ay dapat lang po na may mga ganito. Although, sana mga ka-aksyon, this right time, ay maayos po, at mailaan po ng maayos. Hindi po para sa para po dapat sa tao, masigurado po na para po sa tao talaga ang flood control po na yan, mga ka-aksyon. 'Di ba? At matulungan naman po, mag-improve naman po ang atin pong country, ang Pilipinas, mga ka-aksyon. 'Di ba? Pero yun nga, sana hindi lang po ito sana mapaglaanan nga po talaga ng pansin ang mga nangyayari po dito sa Pilipinas. Lalo na po yung flood control projects po na yan dahil sa controversial po na nangyari ay nagkakaroon na ng trust issues ang iba, mga ka-aksyon. Pero naway, masigurado po na maitama po ang mga pagtupad na yan, pagtutupad po ng mga yan. Ay mga ka-aksyon, ang oras po natin ay alas 7:01 na po ng umaga. At dito na po tayo pansamantalang magpapaalam, mga ka-aksyon, muli maraming salamat po sa mga nakikinig. Ayan, sa Lyson family. Yan, maraming salamat po kay Ma'am Christy Fabia Lyson, kay Sir Reynaldo Jr. Sr. Yan, maraming salamat po sa pakikinig. Ganon din po kay Sir Eranio Paragas, kay Sir Peach. Ganon din po sa mga nanonood po sa atin pong Facebook Live. Live po tayo dito po sa DWCM Action Radio Pangasinan 1161 kHz. Muli, binabati ko po ng isang maaksyong umaga po, Sir Ronnie Geronimo, Action Ronnie G. Mama Action Violi Valdez Ferrer, our station manager, loving and caring station manager. Ganun din po kay Sir Abraham Joquino, Jocelyn Reyes, Elmer Meneses, Blan Kagiwa, Jovelyn Crisostomo, Vivian Olarte, mula po yan sa La Union. Kay Sir Mark Joshua Belion, Tita Christy,
Vicente, mula po yan sa Asingan, Pangasinan. Ganon din po sa Vicente family, Quintos family, Daray family, De Venecia family, Ed Puyawan. Maaksyong umaga po. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood po dito po sa atin pong programang Balitang Bayan numero 1. Dito lang po yan sa DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Ako po muli ang inyong nakasama, Aksyon Kimberly Davenport. Kasama naman po natin sa atin pong technical side, Engineer Kenneth Villanueva. At sa ngalan po yan namin pong Station Manager, Aksyon Violi Valdez Ferrer. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radio.